Pinakadabis na luto nga pala sa mga suso ay ginataan. Pero dahil nga may nagre-request sa akin na ibang luto naman daw ang aking gawin ay hala at pagbigi. Ating aprituhin naman para maiba. Apalutungin baga para kain pati bagal. <laughs> At yun na nga mga katabo di for today's video ay pupunta nga pala si Papa ng palaisdaan para manguha ng bagumon. Magbe-birthday kasi si Johan at imampupulutan pupulutan nga daw nila. O ay ayos man din at hindi nabibili pa ng pampulutan, maninimot ka nila ang. Sumama nga pala ako hindi para tumulong kundi para magsilpon. Di Dahil bala ko kasi manguha ng mga susuna kung tawagin din sa amin ay papaitan. Makukuha rin kasi yun ay sa mga palaisdaan. Pwede ka rin makakita noon sa lalauhan kaya nga lang din sa amin ay anong dalang na. Marami rin kasi nangunguha noon dito sa lalauhan kaya naman wala na nga akong makuha. Pero sa pinapanguhaan nga daw ni Papa ng bagumon ay marami daw doon. Panuto ay palaisdaan 'yon kaya wala halos nakakapansin. At saka bawal din naman lumusok sa palaisdaan ng iba kaya naman hindi nga nakukuha at dumadami sila doon. Kaya naman nagpapaalam nga muna si Papa doon sa bantay ng palaisdaan. Dire-diretso nga pala ako nang lakad diyan tapos bigla ako napabalik at gawa nang nakita ko yung aso. Yung aso baga lagi nang hahabol sa akin kapag ako ay sa tabing dagat. Kakaiba kasi ang trip ng aso na yan. Patahitahimik lang la baga tapos bigla na lang masugod. Nang minsan nga hindi ko kasama si Abong ay bigla na lang ako sinugod niya nang alaglag patuloy ako sa palaisdaan. Buti lang talaga yung palaisdaan ay walang tubo tubig. Natatawa nga pala ako kay si habang tumatagal eh parang pinapil niya ang pagiging vlogger niya. Komportable na siyang humarap sa camera at nakawaki pa. Tapos minsan kapag kumakain kami nagka-thumbs up yan. At yan ang tsaga pati niyan sumama sa akin pag ako'y nagbablog. Medyo nakakabad trip nga lang niya kasama kapag ako'y nagbo-voice over din sa tabing dagat. At wala nang ginawa kundi ako'y kwintuhin eh hindi na ako matapos sa akin pag-voice Tapos kapag nagbibiro ako sa voice over, titingnan niya ako nang patagilid tapos ngingiti yan. Parang nakakaloko baga Nakulang ulang na sabihin ay we. Hindi nga. Nga pala medyo malayo pa yung namin ng bagumon at papaitan. At nakatuwa itong dinadaan na namin ay o oh, para lang maga siyang ilog. Tapos parang pakiramdam mo may buhaya. Pero wala nga at pala isdaan niya. Na makikita mo lang dyan ay, di ba yawak, ahas o di kaya naman ay mapan kung tawagin din sa amin. O yung bagang parang itik. Kadalasan nagpupugad sila sa ganyang masukal na palaisdaan isdaan. At saka syempre yung hulog ng palaisdaan isdaan. At ito nga palang binabaybay namin na parang ilog. Yan ay irrigation. At sa tinagal-tagal nga pala ng paglalakad namin ay yun at na rin namin yung pangunguhaan namin. Kailangan nga lang pala namin tumawid sa kabilang pilapil at nandito nga daw pala yung sa kabila. Medyo nawawala nga pala ako sa pagbubusod berat at gawa nang wala na ako ibang ginawa kundi lumipat ng pwesto. Ngayon kasi palagi na lang may tao din sa tabing dagat. At saka paano ka naman hindi lilipat ay lalapit pa talaga sa iyo ay mga lalaki pa naman. So ayun na nga mabalik tayo nakakita nga pala dito si Papa ng Katang. Dalawa nga pala silang magkasama o di ba sana all. Binidyohan ko nga lang pala sila at hindi ko na hinuli. Nakakahiya naman nakaistorbo kami. Bukod doon ay alaga pati yan din sa palaisdaan alang na mang hulihin namin. Nakakatuwa nga pala mamulot ng papaitan dito at gawa nang yanong lalaki. Doon kasi sa dati kong pinapanguhaan ay liliit tapos yanong dalang pa. Matagal ko na nga pala sanang gustong content ito kaya nga lang hindi natutuloy lagi at gawa ng akaunti lagi ang nakukuha ko pero din ni nga ay napakarami halos dikit-dikit pati bagumon ito nga pala tinawag namin papaitan at gawa ng medyo mapait bagay yung lasa niya pareho lang din halos ang lasa niya sa bagumon kaya lang medyo mapait pero hindi naman sobrang pait parang kumakain ka lang ng ampalaya ito nga pala papaitan na iba ito kaysa doon sa balilit na pinanguha ko ano nga nakaraan na maliliit laang. ang hindi talaga yun lumalaki magkapareho lang ang sila ng itsura pero magkaiba sila oh, ba diba, ang gulo ano daw basta yun kung titingnan mo nga pala itong pinapanguhaan namin eh, para lang kaming wala sa palaisdaan ay ano parang yan sukal. Yan yung nagpapahirap sa kanila kapag nag-harvest sila ng palaisdaan at hindi nila masaid ang katang. At gawa ng mga nagasumiksik nga yun dyan sa sukalan. Ewan ko nga sa kanila bakit hindi nila inapahawan yan. Pero wag na nga nating isipin yun at hindi naman sa atin yan. awon pa baga sa kanila. Nga pala, tinawag ako ni Papa at mas marami daw doon sa pwesto niya. Bidyuhan ko daw muna bago niya panguhain. Kapag nga pala ganaring mangunguha ka ng ganito ay sa palaisdaan, dapat mag iingat ka rin sa paglalakad at gawa baka ka ng katang. Tulad na lang kanina, muntik na ako makaapak ng katang. Buti na lang at sinabihan ako ni Papa. So yun, marami nga pala dyan, halos dikit-dikit lang, hindi lang halos makita na sa camera kasi malabo ang tubig. At yan, ang likot naman pati nung pagkakabidyo. Nga pala napakaraming puno ng pagatpat dito at kumuha na nga rin pala ako ng bunga. Tinikman ko muna kung hinog na at yan, ang pagkaasim nga. E eh, mapahinog at hilaw naman pati yan ay maasim talaga. Habang tuloy ako nagbo-voice over din, ako na napapalaway na. Tamang-tama at ako ay sa gitna ng palaisdaan nagbo-voice over. May malapit na pagatpat sa akin. Makapanguhang at maigrim papakin habang nagbo-voice over. Maigrim pantanggal bulol. Masarap nga pala papakinyan at isawsaw sa asin kapag hinog kasi nga malambot. Kapag kasi hilaw, matigas at medyo mapak. Kumuha nga pala ako ng ilang piraso at maigi rin pang-asim kapag kami ay magsisigang. Tinawag na nga pala ako ni Papa at kami dahil uuwi na. At puno na nga pala yung timba niya. Sabi ko ngay mamaya at hindi pa nga ang nangangalahati sa timba yung aking nakukuha. Ayan, yung liit pa nung aking lagayan. Paano tayo cellphone ng inuna? Tinulungan na nga rin pala ko ni Papa Manguha dyan para mapuno na nga yung aking lagayan. Napakaliit lang. Ayan, ang tagal kong mapuno. Pero kung siseryosohin mo nga ang pangunguha gaya ng pagseryoso mo sa kanya. Teka lang, parang wala namang kunik. Huwag mo nang ituloy. Pero kung pupunta ka nga dito para manguha ang at hindi maga ay eh, mabilis ka makakakuha. At yun na nga, umalis na nga pala yung dalawa kong kasama at iniwan na nga pala ako. Ay ayos din naman ay oh, parang hindi ako kasama ay. Eh. Ito nga pala medyo nakakatamad kapag dadamihan mo naman ang nyan, ay ikaw din naman na may hirapan sa pagbuhat at napakalayo ng bahay. Pero kapag kung ulam laang naman, edi kahit kaunti lang ang panguhain, edi ayos na. So yun na nga at pagdating ko nga pala sa bahay, ay inilaga ko muna at ating apalambutin. Gaya nga pala na sinabi ko kanina sa intro na aprituhin ko at apalutungin para kain pati bagal. Ay hindi pa naman ganun kasira ang tuktok ko para gawin yun. E tingnan ko lang kung di katalsi ka ng bagal nun kapag pinirito mo. Kaya na may naisipan ko nga na adubuhin na laang. Ito nga pala kahit hindi natabagin at hindi ko naman akunin yung puwitan at guha ng mapait nga yan. Pero ang nababagay nga talagang luto din ay ginataan, alaw ka ng gulay. Pero dahil nga may nagre-request na ibang luto naman daw ay hala at pagbigi. Pero alam nyo din nga sa probinsya, yung mga niluluto ko ay yung mga natural na luto laang din sa amin. Hindi nga ako nagluluto ng na mga, yung mga sosyalang luto at gawa ng mga luto ko bagay way klaro. Hindi kasi ako mahilig magluto ng mga luto baga na masyadong ma-ingredients. Kung ano-ano baga inapagdalagay, ay ganun din naman ang So yun na nga halata naman sa pag edit ng aking video Ayan o talaga namang dalian ah Kain po tayo mga katabod eh. At ako nga pala may apuntahan Paki ako'y nagamadali sa aking pagbo-voiceover So yun lang, bye!